banana orange smoothie. So, ayan po yung mga ingredients natin mga langga. Meron po tayong orange, banana, yogurt, milk, ice cube, at a pinch of salt. So, let's start! So, mga langga, ilagay na natin ang ating orange. Banana. Yogurt. A pinch of salt. Milk. So this is low-fat milk mga langga. Or you can choose any kind of milk. Then ice cubes. Hi mga langga! Ready to drink! I'm pretty sure mga langga magugustuhan po ito ng inyong mga loved ones at kids. Wow! Sobrang sarap nito mga langga, promise. Serve for 2 persons mga langga. So, napakasarap nito. Ayan mga langga! So, thank you so much for watching. Please don't forget to like. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please do subscribe para updated ka po sa aking mga upload. Thank you. Bye. See you in my next one, mga langga.